Okay, ito na po yung aming in-order sa Lazada. Umorder po kami noong April 29. Ngayon lamang po siya dumating. Ngayon ay May 22. Ang in-order po namin ay 45 pieces sunnywear. Ang nag-ship po ay in Trigo through Lex PH. Ngayon po ating titingnan kung tama ba yung pinadala nila sa ito po ay ang address po ay dito sa Palawan, Malanap. Galing pa po siya ng Manila. Dahil po may quarantine, inaabot po siya ng megit isang buwan. Anyway, dumating na po. Meron pa po kami mga in-order. 4 pa, on the way pa po siya. Ito pa lang yung kauna-unahan na dumating through Lazada. Pero po yung sa Shopee, sa Shopee pala, mas mabilis po siya. Wala pang 2 weeks, dumating na. Ito na po siya. Isang color lang. Doon po sa Lazada, ang nakalagay ay iba't ibang color siya. Pero ito pala, isang color lang siya. Panggawa po ito ng puto molder. 45 pieces. Parang mamaya gagawa po sila, gagamitin na ito, gagawa ng puto. Ganyan lang. Ayun, matibay siya Hindi siya yung pangkaraniwang plastic na nabibili sa palengke na madaling mabasag. Ito po hindi siya. Yan siya. Flexible. Okay, kaso kulay pink. Anyway, 45 pieces po siya. So ito na po yun. Thank you Lazada. Kantay kami na matagal. At least dumating po siya. 12 pieces po. Uy. Okay, brush lang po natin ng oil. Okay, wala po tayong brush. Gamitin natin yung dahon ng kamuting kahoy. Pwede po yan. So, wala po natin dito. Ganyan talaga pag pandemic. Gagawa ka ng paraan. So, may brush na tayo. Okay, let's see. Let's try this. Okay. Ito po yung ating butter. Try natin. This is 2.5 cups of flour. Try natin kung ilan ang laman nito. Not too full. Na grupo ay yung mga volunteers. Ito nga si Tatay Fred, nangongolekta ng basura dito sa mismong tubig. Linggo-linggo rin nilang ginagawa ito pero para hindi maubos-ubos yung basura. Sa barangay Potrero naman sa Malabon, araw-araw, nagbabahay-bahay ang tinatawag nilang garbage warriors. Dito, ginagawa nila ang tamang waste segregation. Pinakagol po namin ay mabawasan po ang basura, mawala po ang mga plastic na nakakalat sa mga kanal, at maturuan po yung mga tao paano po mag-reduce ng basura na sa gawin po. Init na po yung ating tubig. Ng reclamation, lalo na sa mga residente sa baybayin na posibleng mapaalis dahil dito. Isa ang pasepo sa 23 reclamation projects First na try. para maaprubahan ng Philippine Reclamation Authority o PRD. Okay. Kung papaalisin po yung mga tao dito, paano po ang buhay? Kung talagang aalisin na kami dito talaga wala kami magagawa. Hindi na nga sa amin ito. Kung kwan lang naman Boiling na. Wow! Tumpad niya na pinakikinabangan ngayon ng ilang residente. Proyekto sa taong 2020. Let's prepare our another set. 12. Ang ating first catch of the day ay isang plastic na may lamang sali o ang baon na nabulog sa tubig.
Ito yung ating second batch. Yan. Oh. Palawan. Dahil Ganda. Yes, almost done. Mga 3 minutes lang po luto na. Okay. Diwata na yun. Done na po. So, ang 2.5 cups na ginawa natin butter. Ay, ilang puto ang nagawa? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. 32 pieces. kakita na yun natin. Okay, so you can make 32 pieces sa 2.5 cups ng flour. Wow, marami na. Alam mo kung paano. Okay, third class po itong ginawang puto. Yun lang po available dito na flour.